egg flan with marshmallow on top. Kinakain na ni Brandon yung marshmallow eh. Lagyan po natin ng iba-ibang flavor yung ating egg flan. We're gonna do it in unique and different ways. Kasi natapos na ang ating pa-exercise, kaya it's time to eat na ulit. OMG. Ito po ang gagamitin ko. Tapos meron siyang graham doon sa cracker graham doon sa loob. Dalawa ang gagawin natin. I'm gonna make one for me, for us, and one for Dio and his dad. So we're gonna prepare six eggs. Ay, naku, tinanggalan ni Brandon. Condensed milk. Tinanggalan ni Brandon ang At saka, Nestle cream. Nestle cream. One Nestle cream and one condensed milk. Ayaw ko nang matamis masyado. Just one. I'm just gonna make it quick since it's only for our dessert. Hindi ko na kailangan gawin na bongga. This is our 10 minutes dessert. That's gonna make it fast, quick and fast. Kung kayo nagmamadali, ito ang kailangan namin dito sa Amerika. Quick and fast. Make it fast. Okay. Nilagay na natin lahat doon. Banda, we don't need to huwag na natin paikutin ng matagal. Kasi magbabubbles siya. Grind, belt, smoothie, pulse. Gawin natin yung pulse para maihuto natin. Paikutin lang natin. Make sure na naiikot na siya. Ayan, para hindi siya mag-bubbles. Leave it for a minute. Diba ang bilis? Yan ang dessert in 5 minutes dessert. 5 minutes dessert. Dumating ng mga estudyante kayo maingay na sa labas. Okay, high blood ulit. Okay. Diba, tanggalin natin yung bubbles. Nag-bubbles siya pero tanggalin natin yung bubbles. Tapos iwanan natin ng konti. Ayaw kong lagyan ng vanilla kasi ayaw ko ng vanilla. I want natural flavor. Okay. Tanggalin natin yung mga bubbles. Dumami ang bubbles kasi natanggalin ko. Pero it's okay lang. Mawawala din yung bubbles pag iniwanan mo siya ng few minutes. Okay. Ilagay na natin dito. Pwede naman siyang okay. Kasya siya sa dalawa. Ay, pagkasyahin na lang natin. Yan, 5 minutes. Yan po ang ating 5 minutes dessert. Egg flan. Okay. Pwede natin gagawin. Kasi masyado siyang mabubbles. Pero is okay lang. Na may bubbles kasi lagyan naman natin siya ng Lagyan po natin guys ng marshmallow on top pag naluto na siya. Okay, it's done folks. See the bell, there's not water in the bowl. Here comes the marshmallow egg flan. Ta-da! Ta-da! Egg flan marshmallow dessert. This is our dessert after exercise. Try natin. We're gonna try egg flan. Oops.
refrigerate and eat it while hot. Wow! Egg flan. That's your egg flan. Quick egg flan. Oh, diba? Wow! Yummy! Mmm! Egg flan with marshmallow on top.